Bali ito pala yung nabili ko online na DRL turning signal na may haba na 70 centimeter. So unahin ko munang gawin ay balatan itong wire. Sunod naman ay balutan lang din natin to ng electrical tape para hindi rin mabasa at pasukan ng tubig sa loob. Babalutan ko din ng electrical tape itong kanyang wire. Sunod naman ay gagamit ako dito ng 3M double adhesive dahil mas subok kong gamitin to kesa dito sa napalagay na pandikit dito sa kanyang rubber. Linisan na natin itong paglalagyan ng ilaw gamit ang basahan at alkohol. Ipapakita ko lang din muna sa inyo itong 60 cm na LED strip light kung hanggang saan lang siya aabot. Makikita nyo na kapos o bitin talaga itong 60 cm na LED strip light. Ito naman yung nabili natin na LED strip light turning signal na 70 cm. Makikita nyo naman dito na sakto lang yung haba niya, kaya mas okay siyang gamitin kesa dun sa 60 cm. Tanggalin na natin itong cover. Pindutin lang natin sa gitna itong mga fastener clip hanggang lumubog. At isa-isa na nating bunutin gamit ang ating kamay at alisin ang cover. Tanggalin lang din natin itong clip na ito dahil dyan natin ilulusot yung LED strip light. Iangat lang natin itong bilog na nasa gitna at bunutin. Babawasan ko pala ng konti itong rubber dahil medyo makitid yung bandang dulo ng pagdidikitan natin. Kaya pupusli yung LED light natin sa labas. Babawas din ako ng bahagya sa parting ito. At nilagyan ko din ng electrical tape itong dulo. Ilusot lang natin itong dulo na may wire na ikokonekta natin mamaya dun sa linya ng park light at ng signal light.
idikit na natin siya. So dito makikita nyo na hindi siya kita at walang nakausli. Kaya hindi siya basta-basta mahihila at mapagtitripan. Next is, tanggalin na natin itong park light. Pihitin lang pakaliwa bago bunutin. At ganoon lang din dito sa signal light. I-unplug lang din muna natin itong socket. Pagkatapos ay tanggalin natin itong rubber na kulay orange dahil dyan tayo maglulusot ng wire na itatap natin o ikokonekta dito sa ating spark light. Dahan-dahan lang sungkitin. Ilusot lang natin sa butas itong kulay itim na wire. Tatapat nitong kulay puti. Itong kulay pula naman ay itatapat natin dito sa kulay asul o kulay blue na wire. Itap natin itong kulay itim dito sa kulay puting wire. Itong kulay pula naman, itap natin dito sa kulay asul. Pagkatapos ay ibalik na natin itong kulay orange na rubber. Ibalik na rin natin ito para masiksik yung rubber at matakpan yung butas na pinaglusutan natin ng mga wires nitong ating LED strip light. So makikita nyo na lumusot na ulit yung rubber. Balutan din natin ng electrical tape para hindi siya gumalaw-galaw at di mabunot yung ikinonekta natin na wire. Make sure lang din na tama yung pagkakatap o pagkakakonek nyo sa mga wires. Itong red wire kasama ng blue wire, positive. Ito namang black wire, ang kasama niya ay yung white na wire. Yun naman ang kanilang negative. Next is, itap naman natin itong ating kulay dilaw dito sa positive ng ating signal light. Ang positive naman ng ating signal light ay kulay green. Kaya doon natin itatap itong kulay dilaw nating wire ng ating LED strip light. Pagkatapos ay balutan din natin ng tape at ibalik na natin yung lahat ng tinanggal natin. So i-flex ko na rin pala yung ginawa kong rear fog lamp or fog light na maaari niyong mapanood dito sa link na nasa taas. So I hope na nagustuhan mo ang video na ito at huwag kalimutan i-like. Para sa mga katanungan o magsasuggest na gawan ko ng content, i-comment mo na yan insan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe at supportahan ang ating YouTube channel at hit mo na rin itong notification bell para ma-notify ka sa ating mga bagong videos. So muli, ako po inyong lingkod na si Mr. Mema. Hanggang sa muli guys. Goodbye!